Kilalanin ang anak na lalaki ni Philmar Alipayo. Bago yan, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-hit ang notification bell para sa latest updates. Si Philmar ay nagkaroon ng unang anak sa kanyang dating girlfriend na taga-France. Ito ay si Ananda Bagalsyage. Ang kanilang 5 taong gulang na anak ay si Kanoa. Kadalasang tawag ni Philmar ay Kanono. Siya ay pinanganak noong March 2, 2015. Napakagwapo rin ng batang ito. Nagstay din ng matagal si Philmar sa France noon dahil doon nga nakatira ang kanyang girlfriend na si Ananda. Napaka-cute ng kanilang throwback photos noon. Talagang batang-bata pa si Philmar nung nagkaroon siya ng anak. Hindi sila magkasama ngayon ng kanyang anak na lalaki dahil kasama ni Kanoa ang kanyang mother sa France. Pero araw-araw ay namimiss ito ni Philmar. Lagi niyang ine-express sa kanyang social media na Instagram. Kap. Ayun na. Ayun na. Eh. Narito ang kanyang mensahe. Ladyo man an ato distansya, pero inidoot kaw sa ako kasing-kasing. Magkita naman ta dapat, na kay unhun taman anhin panahon na mga nanhitabo kuman. Pero malooy ang Ginoo matapos ra inipuhon nan magkita na ta. Pag-amping kamo minti ni mama mo. Ulitin mo ako sige. Up. Doucement. Bravo. Doucement. Bravo. Tu vas voir mamie? Tu vas voir mamie? Allez. Ulitin mo ako. Kilalanin naman natin ang mga magulang at kapatid ni Philmar. Ito ang mother ni Philmar. Napakagandang lahi talaga nila. Si Philmar ay may kapatid din na may asawang foreigner. Ito naman ay si Angie. At may anak rin sila. Ang pangalan ay si Jake. Sobrang puti at may curly hair din mana sa tito niya na si Philmar. Makikita na lagi rin kasama ito ni Ate Ellie at Baby Lilo. Madalas sila magbanding, lalo pag nasa Siargao sila Andi at Baby Lilo. Si Philmar ay mas bata ng 3 taon kay Andi. Siya ay 27 years old pa lamang at si Andi ay 30 years old naman. Si Philmar ay hindi lamang professional surfer, kundi isang champion. Matatandaan noong 2017 ay gumawa siya ng history. Noong nanalo siya sa 19th Siargao National Surfing, ang kauna-unahang event na Philippine Surfing Championship Tour, pagkatapos ng World Surf League. Alam niyo ba si Philmar ay marunong humandle ng bashers niya? Noong nag-post si Andy ng photo niya, ay marami ang nanlait sa kanya.
Pero isa talaga siyang professional, hindi lamang sa surfing, kundi sa totoong buhay. Ang sabi naman ni Andi ay, "So happy to spend this life with you. Thanks for ignoring what others say and focusing your attention to what matters most." How I feel. Nobody has the right to tell me you are not the one for me because they don't know you at all. Enjoying the island without a tourist! Oh yeah!